go na. Start the content. Let's go! Hey! Eh mga herb, pamunta tayo ang Atimonan ngayon. Sama natin ang GMC. Siyempre sunduin muna natin ang OBR ko. Let's go! Let's go! Magra-ride nga pala kami mga herb para bisitahin ang bayan ng tropa natin si Jed. At dahil isa na tayong ganap na photographer, kukuhaan na din natin ang mga namamasyal sa Atimonan Baypark para makapagbigay at makapagbahagi ng saya sa kanila. Let's go! Nasa po kaya si Ate Mom? Ulit. Ganda mo naman. Sa Atimonan mga friends. Ayan, Dahil dadaan kami ng zigzag or bitukang manok, hayaan yung i-flex ko na din sa inyo ang man-made paradise na to. At pagkatapos ng halos isang oras na biyahe, ay naabot na rin namin ang bayan ng Atimonan. Searching for something that ain't lost. Have we got our lines crossed? We're wasting time on stuff that doesn't really matter, while wishing for something better. Akala ko straight lang yun. Hey! Madam? Hey! Eh mga herb, nandito kami sa Jollibee. Lalabas lang. Matapat! Yeah! Ano tol? Pagod na ako. Eh mga herb, magdidikit tayo sticker dito. Let's go! Piliin nyo na lang yung in-order nyo. Ito yung size. Parang kakaiba. Tita, kamay! Thank you po! Ako yung makikita. YouTube po, YouTube. At pagkatapos namin kumain at magpalipas ng oras, dumiretso na rin kami sa Baypark. Ay, sorry tol! Tara! Ito, mabangga ka ma! Tropa! Anong ginagawa mo dito, tropa, sa ating mga Ay, mamimitik ngayon. Ayan, tropa! Ay, tol, isang linggo naman dyan! With Motodeck! Tropa! Tropa dyan! All night long, yeah. We dance with our razor tongues and all day long, yeah. We reset under burning sun, catching the waves, inhale, exhale. Reminiscing the bygone time, laugh till we cry, days flying by, flying by. Love on delay, push play, let it roll and take you away. Love for a day, replay. We don't care about what they say, and I go on, nah, nah, and you go on, nah, nah. No love on a holiday, no love on a holiday.